Hi ka-negosyo mami! Ngayon tuturuan kita kung paano gumawa ng arroz caldo na pang-negosyo. At syempre, isi-share ko sa iyo yung recipe, yung costing kung magkano yung pwede mong ipuhunan at kung magkano mo siya po pwedeng maibenta. My name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami. Kung hindi ka pa nako-subscribe sa channel ko, i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba at i-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga negosyo recipes natin. Para sa ingredients ng ating chicken arroz caldo, ayan, so gagamit tayo ng malagkit. So itong malagkit na to is 1/4 lang muna yung ginawa ko or gagawin natin ngayon. So hinugasan tapos binabad ko na siya sa water. Maganda rin kung ibababad mo siya overnight. Kunyari may pa-order ka kinabukasan or lulutuin mo siya bukas ng umaga. Maganda na gabi pa lang ibababad mo na siya para mabilis siyang bumuka yung maluto. At syempre meron tayong chicken breast. Ang gamit ko ay 1/4 na chicken breast. Bawang, ayan. Sibuyas, meron tayong luya, dahon ng sibuya, margarine. So sa margarine naman, meron kasing nabibili sa palengke, pero kasi pwede naman 'yun, pero kasi mas masarap yung lasa nitong star margarine natin. Nor cubes, pepper, salt and pepper to taste. 'Di ba masarap sa arroz caldo yung maraming bawang? So ang gagawin natin is magtutusta muna tayo ng bawang. 100 grams ng bawang. Pwede mong dagdagan, depende sa'yo kasi pang toppings lang naman siya kasama nitong onion. Una muna natin gagawin ay ika-crush muna natin yung ating mga bawang. So again, kung meron kang Hanabishi na food processor, mas madali ang buhay para sa pag-negosyo kagaya ko at baka ikaw rin. Pero kung wala naman, okay lang kasi pwede ka namang magsimula sa kung anong meron ka dyan sa loob ng bahay mo. Tingnan natin siya dito. Next, yung ating onion. Next natin, luya. Imi-mince din natin siya para hindi masyadong maanghang, 'di ba? Para dun sa kakain, baka makain nila yung buo-buong luya kasi. Para sa ating arroz caldo, syempre, hindi tayo gagamit ng mantika, kundi margarine. Ayan. Ayan, half nitong maliit. Uunahin nating ilagay ang luya. Ayan. Yan, pag medyo naaamoy mo na na mabango na, tapos medyo nag-golden brown na siya, kagaya nito. Ayan. Lagay mo na maglagay ka na ng bawang. At syempre yung ating sibuyas. Yan, pwede na natin ilagay ang ating malagkit. I-drain muna natin yung malagkit, tapos ilagay natin dito sa ginigisa nating sibuyas. Kung mapapansin mo yung chicken natin is hindi ko pa hinahalo kasi ilalagay natin siya sa pang toppings. Nalagyan ulit natin ng ating patis. Yan. Ang ating black pepper. So, hahayaan muna natin yan na kumulo ng konti, no? Bago natin hahaluin at lalagyan ulit ng water para maluto na yung malagkit. Okay? So, haluin natin ngayon yung ating malagkit. Para sa akin, bakit kailangan, baka may magtanong, no? Na igisa muna or hayaan muna na magisa ng ilang minuto yung ating malagkit dun sa sibuyas, bawang at luya. Para po ito sa mas kumapit yung lasa niya bago natin lalagyan ng water, no? Siyempre, wag mo lang hahayaan na dumikit or masunog yung ilalim. Yan. Kaya kailangan nakabantay ka din. Yan. Tapos, lagyan na rin siya ng water.
Normally, hindi talaga ako nagtatakal ng tubig sa ano kasi depende to eh. Pag malambot na yung ating malagkit, pwede na yun kasi nawawalan pa ng tubig siya, 'di ba? Yan din natin matansya, depende na lang sa iyo kung gaano kalapot ang gusto mo. Pero at first, kailangan medyo madami muna yung water natin. Kasi mag-evaporate naman yung water, 'di ba? Kasi palalambutin pa natin yung malagkit. Yan, tapos ilagay natin yung Knorr cubes at hayaan muna natin siyang kumulo. Pero from time to time, hahaluin mo siya kasi para makita mo kung hindi dumidikit, 'di ba? Tsaka kung luto na yung yung malagkit niya. Okay, so habang hinihintay natin yung ating arroz caldo na maluto, no, yung chicken natin na pang toppings, ito naman muna ang gagawin natin. So hiwain natin siya into parang strips, pero medyo malalaki kasi nga pang toppings naman siya, diba? So mga ganito. So, ito na nga, habang hinihintay natin yung ating arroz caldo, gagawa muna tayo ng ating pang toppings, yung bawang, yan, magro-roast tayo ng bawang, at yung chicken natin. So, maglalagay muna tayo ng mantika para sa bawang. Medyo paiinitin muna natin siya. So, ilalagay na natin yung bawang. Yan. Haluin lang natin. Huwag natin sunugin, ha. Ayan. So, pag ganito na yung color niya, pwede mo na siyang tanggalin sa apoy. Tanggalin na natin. Baka masunog. Yan. Depende sa'yo, pwede mong dagdagan yung bawang, ha. Dito na rin tayo gagawa nung ating pang toppings na chicken. So, since may bawang na siya, ilalagay na lang natin yung ating chicken. Salt and pepper to taste lang. Hintayin lang natin ito maluto naman. Check naman natin yung ating arroz caldo kung medyo okay na. So, hindi pa rin naman siya kumukulo. Okay, so titingnan na natin ang ating arroz caldo. Ayan. Kailangan tikman mo to kung okay na sa panlasa. Feeling ko konti pa. Pwede kang magdagdag ng tubig pag malapot masyado. Okay? So, lalagyan ulit natin ng asin. So, pwede mo na siyang timplahan dito kasi medyo maluluto na siya. Tapos, ako kanina naglagay na ako ng isang Knorr cubes, pero kinulang pa ako ng lasa. So, maglalagay pa ulit ako ng isa. Ayan. So, hintayin ulit natin siyang kumulo at maluto. Ayan. Naglagay ako ng water, kaya nag-add ako ng Knorr cubes din. Eto, finally, okay na ang ating arroz caldo. So, hindi siya masyadong malabnaw, hindi rin siya ganun kalapot. So, sakto lang. I-assemble na natin siya. Para sa ating packaging, gagamit tayo ng 16 ounce na microwavable tub. Sabi ko nga, pag maganda yung presentation ng iyong product, magbibigyan mo ng magandang presyo yung product na binibenta mo. And syempre, ilalagyan natin ng roasted na bawang. Ayan. Yung ating daon ng sibuyas. Ayan. At syempre, para sa ating toppings, yung ating chicken. So, ayan. At para naman sa costing ng ating arroz caldo, ayan. Ang puhunan natin sa ating chicken arroz caldo ay
170.25 or 170 pesos and 25 centavos. Pwede mo siyang ibenta, depende sa market mo and presentation mo syempre. Pwede mo siyang ibenta from 40 pesos up to 45 pesos. Ayan, pero save tayo sa 40. So 40 pesos times 10 equals 400 minus 170.25. Ang magiging tubo natin ay 229 and 75 centavos. Ayan. So, 229 pesos and 75 centavos ang tubo mo sa 10 microwavable tub. Yan, na arroz caldo. So, imaginein mo kung ikaw magta-target ng 20 orders lang every morning, no? In 26 days, ang tutubuin mo na ay 11,947. Again, pwedeng tumaas yan, pwedeng bumaba yan, depende sa kung magkano mo makukuha yung iyong mga ingredients. Kaya naman, kung nagustuhan mo tong video na to at naging helpful sa'yo, give me a thumbs up. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba. At syempre, i-hit mo pa yung notification bell para updated ka sa mga negosyo recipes natin. Thank you so much for watching! Bye!